Good morning guys. Ayun, may inaantay lang ako na tao. Kasi may pupuntahan kami, magpipick up kami ng ng product. So, magaan lang naman 'yun. Kaya kong bitbitin kaya hindi ko nasasama si Daddy, hindi na magka-car kasi 'di ba? Papuntang ano pa naman 'yun. Yung way namin papuntang Maynila. Eh baka traffic kasi piyesta ng Nazareno ngayon. Yes, baby. Ayun sila Emma, nasa doktor na kasi pangatlong araw ng turok ngayon nitong. So, ayun, breakfast muna tayo kasi papunta pa lang daw kausap ko. Kaloka, daming gagawin. Nakakatuwa. Buhos ang biyaya. Ay, thank you Lord. Itlog na naman. Ayoko pa man din ng itlog. Kaloka. Ito pala yung breakfast daw. Ano ba ito? Sabaw. Naku, sabaw pa. Hindi pwede kong magsabaw ng umaga kasi iihi ako ng iihi. Babiyahe pa naman. Anyway, panindigan natin to. Pero hindi ako mag-re-order guys. Kasi ako na lang magluluto ng kakainin ko. Mga veggies, diba? Solve pa ako sa sa lasa. Ito parang ewan. Parang pagkain ng may sakit. Tapos ito yung niluto ko kagabi. Ayan. Parang wala pang bawas. Di pa sila kumain. And then ito kaninang breakfast. So hindi kumain yung anak ko kasi nag-away kami ni Chris. Nakakaloka. So ayan, nagmaktol, hindi kumain bago umalis. And then, hello, ayan. Ashley, crunchy buchiron. Umorder ako ulit kay Amy. Uy, di ko pala nababayaran. Sorry, Amy. Ayan, buchiron. Malapit lang kasi sila dito sa amin eh. Tawid lang na itong apartment is kanila na. So, pag kami order akong mga paninda niya. Lalo na yung ito, chicken fillet. Sa kanya ko to in-order eh. Sabi ko pag may order ako. Amy, paano naman? Padala ako. Dala niya ako. Tsaka, yung sukang pinakurat. Ayun. 199 lang to. Dami na. 1 litro na. Yums. Ayan, pagsasabayin ko na guys yung breakfast tsaka lunch. Itlog lang naman yun eh. Ayan, kasi anong oras na? 11:00 na rin. So, para siyang Korean soup. Yung noodles pala, Korean noodles na mushroom and bok choy lang. So, let's eat. Masarap naman guys. Nilagyan ko ng chili crunch para lumasa. Ang daming helicopter na dumadaan. Nag-ano ata sa live mga aerial coverage ng ng Nazareno, di ba? Kung asa na yung posisyon. Grabe, ang dami tao niyan. Hindi lang ako nakasimba sa Quiapo guys eh. Pero alam mo yun, kahit hindi ako nagsisimba, ako yung taong every night is talagang I'll make sure na nakakapagdasal talaga ako, nakakapagpasalamat ako sa mga biyayang binibigay ni Lord sa akin. Tapos pag umaga, yung dalawang yun. So, syempre pagising, 'di ba, yung pagmulat mo pa lang ng mata mo is pag thankful ka na nabuhay ka pa. So, ayun lang. Pero hindi ko sila kinakalimutan, guys, kasi alam niyo naman na naiyak tuloy ako na diyan ako humiling. Nung mga panahon talagang down na down ako, as in walang wala pa, literal na walang wala guys. Sa kanila ako humiling talaga na ngayon ang patnubay na sana yung business ko lumago. Basta pinagbigyan talaga ako nila guys. Hindi ko malilimutan ang Quiapo tsaka ang Baclaran Church. Sobrang lapit ng dalawang church na yan sa akin. Naiyak ako, oh my God.
Kung pwede nga lang ako talagang makipagsiksikan gagawin ko eh. Pero hindi naman na ano doon yung pananampalataya mo, diba? So, as long as nasa puso mo yung faith mo is para sa akin okay na yun. Kasi ayokong magmukhang ano, santa-santita. Tapos, tinatawag na banal na aso, santong kabayo, yung ganon. Kasi maraming taong ganon eh. Palasimba, laging laman ng mga simbahan, pero ang pag-uugali is very different, diba? So, ayoko ng ganon. Pero hindi ko na sinasabing lahat ng tawag dito nagjo-join doon or ano ba yun? Namamanata is ganon. Hindi lang ako ganon, guys, mamanata. So, baka mabengga pa ako sa sinasabi ko. Ayan. Kain na lang tayo. Kaya sa inyo na nawawala ng pag-asa, please wag pakikinggan at pakikinggan kayo ni Lord. Pero syempre kailangan yung kumilos din. Hindi nyo pwedeng iasa na lang sa Diyos yung ginhawa ng buhay nyo, diba? Kailangan nyo rin kumilos, guys. Yan. Kasi feeling ko, sa tingin ko, binibigay niya naman yung mga hiling natin kung karapat-dapat ka talaga. So, yun, and antayin nyo rin yung time nyo kung kailan yan ibibigay ni Lord. So, I'm very lucky lang na nabigay niya kaagad yung mga hiling ko. Alam nyo yun, sobra as in. Kulang-kulang ang pasasalamat kahit maglumuhod akong pumunta sa altar. Kulang pa yun para to show kung gaano ka-thankful talaga sa dalawang simbahan na yan or sa dalawang ang tawag doon o basta Hi! Hi! Matabi-tabi po at kakain ako. Tabi. Ala, talaga si Lucas. Diyos ko Lord, talagang batang to. Ayun, nagluto si mama ng ano, guys. Ito, favorite ko talaga to ever. Chicken na, adobong chicken sa gata. Tapos may malunggay. Grabe, promise. Simula pagkabata. Ito, favorite. Ala, galit si Lola. Ala! Hiyak na ba? Si Lucas! Ala, lagot. Di ba kayo sumawa? Tila pa yung tsura. Hello! La! Uy! Tumawa kasi si Lola eh. Pasaway si Lola. Ayan, kain tayo. Maanghang ba? Nga. Hindi masyado. Pero may konting kick. Tapos gusto ko dito yung ano, yung buto. Ba't walang buto? Sarap dito yung mabuto eh. Ito na nga lang. Oh, yummers. Yummers. Kain. Hi! Hi, ate! Uy! Grabe. Pladita. Siyempre, nakabalik na po si Japong galing sa pagpapaship. Ayan. Siya ang in charge siya ang in charge sa shipping. Tapos, tagasagot din sa ano? Facebook page. Tapos si Mika sa Shopee. Ayan. Tapos ako sa Viber. Then si Inday nga sa dalawang bata panggulo lang yan eh. Hi guys! Display. Ola! Naku po! Ola! Bato nga yan si Lucas. Si bato na yan. Wow! 2, 3. Yawa siya, sigaw lang naman siya. Naku po, sige lang. Kaloka kayo. Superman! Bulaga. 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 Ayun. Sira na yung ano namin, no.
Kailangan palitan yan. Pero tsaka na pambili. Ay, yung sopa natin. Palitan na muna siguro ng hindi, lagyan ko muna yan yung kilt ba yun? Bibiling ko si mama sa sa Baklaran. So, yun, una na sila Mika, guys. Umuwi na. Nagka-cut off lang si Inday. And umuwi na rin kami. Opo, wala pang susi. Buti na lang may extra kandado. Bye-bye, guys. Sabi na, bye-bye. Bye-bye. Uwi na tayo. Okay na? Let's go. Ayun, guys. Inaantay lang namin si Dayan. Bumili ng ng dog food dyan sa grocery. O yeah, hatid ako nila. Kasi doon din naman yung patali na buho! Ano ba? Wala siya. Si Kakash kasi pinupukpok tong ko eh. Wait lang. Tulog na mga bebes. Ay, isa-isa yung. Mag-dinner tayo, guys. Ito yung Thursday. Para bukas ata to. Wednesday pa lang ngayon. So anyway, hindi ko alam kung ano to. Para siyang roll. Maki. Para siyang binalot na. Anyway, ayun lang. 3 piraso. Sundin na natin. Ay, naputapon yung sauce niya. Anyway, ayun guys. Kain tayo. Ayan. Wala si daddy. Umalis daw. May LQ kasi kami noon eh. Ayan. Hindi ko siya pinapansin. Tawag dito? Parang silent war. Kasi ayoko ng ano ba yun? Sabi ko sa 2019, if ever mag-away kami, is ayoko na yung bungangaan. Alam mo yun. Kasi nakakapagod eh. Tapos, yan, nakaka-stress, bubunga ka, bla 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 bla. So, ngayon, kumbaga, mag-away kami, is, di ko na siya pinapansin. Tapos, alam niya naman din yun, na kapag, hindi ako nagsasalita, hindi ko siya, alam mo yun, basta, hindi ako, tahimik ako, ganon, is, galit ako. So, ayun, pinapabayaan niya lang din ako, siguro, hanggang humupa yung yung inis ko sa kanya. Tayo. Masarap. Sana dinagdagan yung cucumber. Para siyang oo nga, maki. Cucumber maki. Binalot sa seaweed. Tapos parang fish cake. Ayun. Malis daw si Froggy, sabi ni Tom. Kasi pagdating ko wala siya dito. Malis daw kanina. Mga alauna ata, may dalang bag. Kala ko mag-gym lang kasi pan-gym ang dala niya. Kaso ayun, kung nag-gym yun, nandito na yun. 1 hour lang naman ang tinatagal na sa gym. Kaso mukhang umuwi sa kanila. Siguro nabibingin na siya guys sa katahimikan. Kasi pag ako talaga nanahimik is tahimik talaga. Alam mo yung mas gugustuhin mo pang nagbubunga nga ako kaysa yung tahimik ako. Kasi wala, mas nakakabaliw. 'Di ba kapag katahimik yung kaaway mo. So ayun, baka pumunta sa kanila. Hindi ko nga tinitext eh. Bahala ka. Sa payam, alam niya na kapag hindi kita tinitext, walang pakialam sa'yo. Like, pag okay kami, konting hindi ko lang siya makita, hinahanap ko siya. So, ngayon, LQ lang naman guys. Hindi naman malaking malaking away. So, ayoko lang kasi talaga yung magbungangapan. Kaya, shut up na lang ako. Pahupain ko muna yung yung sama ng loob ko sa kanya. So, ayun yung anak ko din. Kumbaga,
Parehas nga eh. Kasi may LQ kami ni Pargy. Tapos kumbaga nagkatampuhan din kami nung anak ko kanina. Kasi alam mo yung iba yung dating sa akin kanina nung siguro. Kasi as nanay, di ba alam niyo na yung pag morning. Siyempre, Chris, anong bang ginagawa mo dyan sa CR, ganyan. Kasi 6:30 na. Alam mo yung paano niya na hindi ko lang alam kung hindi niya sinasadya or ewan ko, or masyado na akong emotional talaga na alam mo yun, na first time niyang nagawa yun na parang pasigaw, yung boses niya pa naman is malaki na, diba? So parang na-hurt ako na pero yung sinabi niya lang naman is yung ganun, pero yung parang iba yung dating kasi sa akin na sagot niya. Kung na-hurt ako na, diba? So tumatanda na talaga yata ako, guys. Alam mo yun. Tapos binata na rin yung anak ko, kumbaga. Ayun, nakita niya na umiyak ako kanina paglabas niya ng CR. Alam niya na na-hurt ako pag ganun. Tapos hindi ko siya pinapansin din. Nakakalawa. Kasi ayoko ano na rin naman siya, binata na siya. Ayoko na yung magbunga nga din sa kanya. Masyado. Kaya nakita niya na lang na umiyak ako kanina. Kumbaga, naluluha-luha ako. Kaya alam niya na may kasalanan siya sa akin. Hindi rin siya umiimik na So, ayun, pareho sila. Kaaway ko mong mag-abang. Hindi kaaway, guys. Tampuhan lang. Tulog na nga siya. Kumain na siya. Ayun naman din, pag dating ko is kumakain na siya. Tapos naligo na siya. Tapos diretso na siya tulog. So, ayun. Nakaloka, diba? So, yuck. I forgot, guys, na kumuha kanina. Nakakaloka. Ayan. Last na to, siguro last 2 days. Kalex! So, tomorrow na lang. Ay, maghilamos na tayo para makapagpahinga na. That's it for today's vlog, guys. I am sorry kung wala masyado. Kung puro, puro nga sab ata yung vlog ko today. Anyway, ayun, kanina, guys, nag-tour sa tindahan. So, baka mauna yun i-upload ko kaysa sa vlog today. Okay, kasi madaming nagre-request na i-tour ko kayo sa sa tindahan namin. Kasi sakto nagre-arrange din sila mama. Ayun, so kanina binlog ko siya, pero sabi ko i-separate ko na lang kasi ang haba. So, different video na lang yun, guys, ha. So, ayan. Inuna ko yung i-edit yung ngayong vlog and then isunod ko na yung tour kanina. So, yeah, sana magustuhan nyo. Makikita nyo doon kung ano yung mga tinitinda ko, yung mga bestseller, yun, and yung bagong itsura ng tindahan namin. So, ayan, maraming salamat sa panonood ng vlog ko, guys, sa mga supporter nyo. Thank you so much, and sa mga bumati sa kaarawan ko. Actually, matagal na, pero maraming salamat. So, good night. See you tomorrow.